pwede pa. Huwag kayo naiya. Alright, gotta use song, this one. Favorite of mine. You go back to the old school. Dagdag sa mo. Nag-enjoy ba kayo lahat? Ay wala, tahimik sila. Ayaw nila magsalita. Tatahimik kasi natularan sa ano kaya. Nagulat lahat. Ang puso ko pinabuhisan. Come on, bagsang na ba? Alright, gonna give you some spots on the front line, the yan. Yung mga mahilig sa reggae. Here we go. Kahit mo pa ang isang bagyong namuo sa malayo, hihit ng hangin biglang nakiba. Sinutan pa ng kulog at kila, biglang buhos ng iyong sa akin, ako'y napagatan.
nyo lang ako ng